Yo, what's up? This your boy, ZOC, at muli nandito kayo nanonood sa Rapture of Balance Channel /DOC TV. Maraming salamat sa Urban Calling, Will Norman Brand, kay Julius Cruzado, sa Good, Ingay Likha, South Australia Tiba K-pop Movement, Doms, Photography. We are open for sponsorship. Kindly email me or syempre chat mo ako sa Facebook, Doc ng Planeta. Ito nga pala ay Matirang Matibay Fourth Tournament, pang-apat na laban ngayong gabi. Kaya kung alam nyo na Rapture, make some of the fucking noise! Pasok tayo. Sige, sarap. Merong MC sa aking kanan, magpakilala ka. Femc. Yung Epitheticos, galing pa ng QC. Shoutout sa mama ko sa Bulacan. Yeah! At merong MC sa aking kaliwa, magpakilala ka. Hello, mga plan nga pala. Shoutout sa tropa ko sa abroad, si Arnel, Katropa, TPM, Nick Palaso, Rock King Clothing, tsaka sa bulan ni Eli. Yo, shoutout sa kalaban. Okay, para malaman kung sino mauna, jacket po tayo guys. Sino gusto mauna? Okay. Pag-usapan na nila mauna si Muffler sa Round 1. Matirang Matibay Fourth Tournament. Kung ready ka na, Muffler, go! Ano na naman to, Sir Doc? Baka manem mo lang yan dito. Akala ko malakas ang ibibigay, pero bakit malakas ang boses ang binigay? Alam mo, para ang nanay ko. Sigaw mo pa lang, ako'y mapapauwi. Kaya huwag mo kong daanin sa mga sigaw mo. Hindi ako natatakot sa'yo. Tapos sisilipin mo mga battle ko para may masabi ka lang dito. May masabi ka lang dito. Kaya try ko na pumatay kahit sino ang ibigay. Ako ngayon magsiseryoso. Dahil tapos ng Valentine, sa akin to mabibigo. Sa akin to mabibigo. Kaya huwag mo kong daanin sa mga sigaw mo. Kaya hindi mo ko madadali sa mga sigaw mo. Dahil hindi ako takot sa iyo. Di mo ko madadali sa sigaw mo dahil mga bitawan mo'y ampaw. Malatangki ka umatake. Sa akin yan, hindi pwede. Pwede. Malatangki ka umatake. Sa akin yan, hindi pwede. Time at yun ng Round 1 ni Muffler. At ikaw naman ang parating na Round 1 Epitheticos. Kung ready ka na, go! Yo! Mamaya, binato pa sa akin yung mga pagsigaw-sigaw ko. Kahit naman hindi ako sumigaw dito, halatang ikaw na yung matatalo. Parang hindi ko pinaghandaan to. Naghahanda na kasi ako kapag malakas yung kalaban ko. Rapture game! Yeah! Pagbigay po kayo sa isang tunay na Epitheticos! Ako'y bago sa liga, pero pumapalag na. At ikakasa ko na ang mga bara na balagbala sa dalasa ko na. Akong kalaban mo, marinig ka na. Ako'y tawagin na lindot sa Syria pagkat sa alak yung dala. Master, wala sa Fideli ng kapagian ko akin. Kung bakit nga ba John Lloyd nanalo siya at tinapat mo sa akin? Wala kasi Tekla. Ito na yung aminin. Kasi yung itsura mo mukhang adik na bading. Ano ba kasi pinitira mo? Shabu o marijuana? Kasi ang mata ko, parehas sa kaluwa. Ano nalaman ko? Na ikaw man makakalaban ko. Nag-curious agad ako. Tumingin ako sa profile mo. Una ko napansin, ang wala trigger fish mo ang ibig! Shit! Parang lahat ng lang sa mundo yung kakainin. At mga freaking napakalupit. Mag-acting pala ang iyong habit. Artist na to sa Disney, di ba ang lupit? Alam mo ba ang mga ginanapan nito? Una,
White Rabbit. Pangalawa, Roger the Rabbit. At ang pinakamalupit, Oswald the Lucky Rabbit, Marlet! Hindi mo ba lang ako in-inform? Sabi na nga ba, nag-costume ka lang ng pantao! Pwede ba ako nasasabi sa inyo? Ito si Bugs Bunny, nagkatawang tao! Pero sige, i-a-assume ko muna na ikaw ay tao. Tapos bilang tao, mabuti kang tao. Kaya ayoko sana malain sa'yo. Kaso, para ako nakatingin sa payatos kung nakikita kita. Kasi ang sakit mo sa mata, baka masura! Matagbaho-baho mo. Amis bulok na dala. Pero, dahil mabait ako, ipapush kita mag-level up. Mag-try out ka sa flip top. Kasi hindi ko may tatanggi ko, para kang si Zaito. Dahil ba magaling ka mag-rap? Hindi! Dahil magkamukha kayo! Pero ito yung version na namaga ang mukha. Kaya sa TikTok, pag nakita ko kayo, lalapit ako, sabay pagpuputugin ko ang mga mukha ninyo! Time! At yun ang round 1, epidemic ko sino naman ang parating! Na round 2, Muffler, kung ready ka na Muffler, go! Sabi niya, mabaho ko, bata mo ibaho. Tapos, isecure sa aming ipin. Kasi wala siyang pambili. Tapos, lahat, tinukso niya ako yun. Siniraan niya ako, pero hindi ko siya sisiraan dito. Game! Numerong 25, ang kanyang paborito. Pag edad niya ng 25, parang siyang nanalo sa loto. Bakit kamo? Kasi ito ang tamang panahon para mag-asawa kung si Loco. Akala ko ito'y matalino. Ninuna pa ang kalaguyo. Inuna pa ang kalaguyo. Kaya walang kwenta ito na anak. Dahil inuna pa ang pag-aasawa. Walang tong kwenta na anak. Dahil inuna pa ang pag-aasawa. Nakakabis na sa'yo. Walang kwenta ito na anak. Dahil inuna pa ang pag-aasawa. Kaya bago ka lumandi sa iba, sabihin, bago ka lumandi sa iba, ina mo muna kinabukasan. Kaya lagot ka ngayon sa iyong magulang dahil mapapanood ka nila. Pag uwi mo sa bahay, ikaw naman nasisigawan. Kaya ito pa yung pagkatandaan. Bumawi ka muna sa iyong magulang. Kaya itong yung pagkatandaan, bumawi ka muna sa iyong magulang. Bago lumandi sa iba, isipin mo muna kinabukasan. Kaya huwag kang maging tanga kung bibigyan ka naman sanas. Kaya huwag kang maging tanga kung bibigyan ka naman sanas. Kung titikman mo na lang. Pag binigyan ka naman sanas, kaya huwag mo nang subukan na ito'y tikman. Time. Mansanas, pagiging mabuting anak, ano ang nalaman nun? Kaya saan ako tumingin, walang mabuting direksyon. Bible daw yung inalat sa akin ng kalaban ko. Baka di mo alam, mula Genesis hanggang Revelation, kabisado ko. Okay. Let's go! Inaasal ako ni Gago. Sabi, masamang anak daw ako. FYI, breadwinner ako sa pamilya ko. Mahiya ka sa akin.
batang edad pa lang, independent na ako. Baka nung ikaw ay nasa edad ko, nakaasa ka pa sa magulang mo. Round to game! Muffler ang iyong pangalan. Alam niyo ba Tagalog ng salitang muffler? Tambutso. Rapper at pangalan mo, Tambutso. Pangalan, Tambutso, muffler. Sa noise engine silencer. Kaya naman pala, sa mga battle mo, parati kang walang buga. Alam niyo ba isa pang salin sa English na salitang muffler? Scarf. Scarf? Eh kung sa'yo ko gamitin yung scarf, tapos sarap ng mga tao sasakalin kita. Pangalan, scarf? Ano yung joke? Eh di inamin mo na sarap battle na katadhana ka mag-joke. Oo, joker ka sa lahat ng battle mo. Nagkakagawa mo na lang, pumiling. Tapos makabalak mo sa grade 1 pa yata naggaling. Napanood yung mga battle mo? 2 years ago, rap battle eh, pinasok mo. Kaso yung bumabanag ka ngayon, parang sa ospital pa parating. Kasi 2 years ka na nagbabattle, di ka pa rin gumagaling. Napanood ko, sa tropa mo sa Gentry, nagbabattle ka. Kaso, rap battle, online pa. Battle na mo online class. Nasa ano yun? Dati nag-online class? Nasa bahay na nga, may oras na maghanda. Nangungoli ko pa! Oo, nangungoli ko sila. Online rap battle, nangungoli pa. Di ba nakakatawa? Kasi walang hiya ka. Sa oras na pagkakabisa, sana ay maglaan ka. Hindi ko free yung pinasok mo, isa ng puso, inali mo. Kasi kung ba't mo naman sa lahat ng battle mo, mga linya mo, parating di mo kabisado! Para kang empleyado na ayaw sa trabaho. Kasi sa battle, di ka tunay na delikado! May battle sa lugar, lumalaban ka. Sa ganun, wala namang masama. Ang problema, yung nagbabate ka parang may birthday na walang pera. Palaging walang handa. Oo, hindi ka naghahanda. Kaya mag-freestyle ka. Problema, freestyle na nga, chok pa rin si tanga. Sa rite, di ka magaling. Freestyle, di rin magaling. Tumayo ka pa ng Cavite, peste ka. Dahil sa tulad mo, nasira ang reputasyon ng Ediva. Kaya dito sa liga, dapat ka rin masipa. Round na walang body mag na to! At yun ang round 2, Hypotheticals! Babawi itong round 3 ni Muffler kung ready ka na Muffler! Go! Yo! Galit na galit ang babae. Parang hindi nagdadali. Palagi may ebidensyang guhit. Alam niyo yun? Okay. Aba, sabi niya, hindi daw siya maganda, pero paganda pala siya. Game, Ratchet. Go! Aba, nagsama ka pa ng alalay. Hindi mo ba alam ang mga halay? Diba tinalo ka ni Makoy? Iibig ka sa abnoy. Siguro Makoy, sinagot ng pamasahe na ito, no? Iibig ka pa ulit sa abnoy. Tapos, hindi ka sa abnoy. Kaya mamaya, hindi na kayo magsasabay. At hindi na kayo maghawak ng kamay. Hindi na kayo maghawak ng kamay.
Yo, ako talaga yung nakasal sa babaeng to. Kasi sobrang galing. Nilahit niya yung bawat battle ko. Bakit saan ba tayo nagsisimula, di ba, sa hindi tayo marunong? Oo, walang mga rhymes yung mga sinasabi ko. Pero, ito yung aking pinagandaan. Pero salamat pala sa kalabang ko. Shoutout sa iyo. In round 3 ni Muffler, ito naman ang parating na round 3. Last round, battle pa rin to, Epidemicus, go! Yo! Tutuloy ko pa ba to? Kawawa naman ito. Halata naman wala na maibabato. Baka pagkapos ito, umiyak na to. Round 3 game! Yeah! Nais ko sana bigyan ka respeto. Kasi pa nagbabattle kay Tila Santo. Inangako kasalin ka, baka umiyak ka dito. Pag pilit ko sa kita, iiyak ka sa nanay mo. Pinanggamo ko si Epidemicus, ngayon tago ka. Pag binasa ko bungo mo, tsak wala magagawa. At wala akong pakialam kung nagpapakabalan ka. Pagkat langit ay sinuka ka, kaya sa underground sinipak ka. At teka, nakakalimutan mo yata kung anong pinasok mo. Kung ganun pala, ipapaalala ko sa iyo. Ito yung mundo ng gaguhan at palakasan ng bars. At mula Francisco Balagtas mo dapat ng malakas. Ikaw ang Elios sa panahong moderno. Masyadong maawo, di ka uubra dito! Pag nagarap ikaw ay balo, walang mapapala. Ako ngayon ay iyong pakinggan, mabigyan ka ng babala. Kung mahal mo pamilya mo, ngayon din sumuko ka. Pagkat ito'y genocide, lahi mo'y akin ibubura! Pakimahina nila lang, walang palagsakit ko. Malako man effort ka iyong pagkatalong. Akong hari dito, sundin mong batas ko. Dahil pag hindi uuwi kang bandido, uuwi ka lusak na parang Central Powers. Tiyak ng panalo o mala-alay powers. Mala World War I ng destruction talago. Giyara ang pinasok mo, ako magtutumba sa'yo. Sa laban na ito, daranasin mo'y karahasan. Pero dahil may awa ko sa'yo, papatayin kitang marahan. Ako si Ares, Diyos ng Tigbaan. Magdasal ka na ngayon, ito ang lokatagsan! Magdala ka ng mga tropa, wala akong pakialam. Pagkat batalyon na aking dala. Pagkat batalyon na aking dala, ngayon ikay magpaalam. Lahat natin kita ng mga bara ko na parang bala ng parang M82. Pagtapos dito, uuwi kang may trauma parang biktima ng World War II. Atake ako sa'yo, papaliparin Boeing 52. Mga bara ko nagado parang M16A2. Sira ng buhay mo kasi akong nakalaban mo. Sisihin mo ang nanay mo. Pinanganak ka ng nanay mo dito sa mundo na may balat sa puwet, kaya ang malas mo! Teka, makabili pa ako kilala. Agresibo ako si Epidemicus. Nandito ako sa mga kamay ko, kapangyarihan ng Diyos! At wala ka na ang kaligtasan, iyon na ang pagsisihan, ang mga kasalanan, magpaalam ka na dahil wala na ang kinabukasan! At yun ang bata nila, palakpakan naman tayo para sa kanilang dalawa! At yun, napag-usapan na ng mga hurado, meron tayong bottom 5-0 at ang advancing sa ating round 2 ng magkaramatibay 4 tournament. Palakpakan tayo para kay Epidemicus! Shoutout, Hapner, shoutout. Yo, shoutout. Ganda ka nakalabang ko. Salamat sa ingay ka. Yo, shoutout sa nanay ko. Una sa lahat, salamat sa Diyos kasi nakapagbanat pa ako, wala akong handa. Yan lang. Okay, oras para sa mga judges. Judges, please step forward. Yung Makoy Lotus, Basilican Bars, all 3 rounds, consistent, mas preparado, kita naman paglating ng punchline. Sayang yung round ni Mafia, maganda sa akin, pero kita naman epic. Next judge, please.
Yung day noon si Epiteticos. Kasi first round pa lang, mapapansin mo na yung difference na yung consistency ni Epiteticos talagang naandyan niya hanggang ito. So, dinabler naman ako, hindi naman siya mag-pitch pero medyo nakulangan lang ako kasi talagang makikita mo yung pagtigil-tigil sa other rounds dito. Overall talaga, nanonood ako. Next judge, please. Ito naman, round 3 kay Epiteticos kasi yun, mas tuloy-tuloy lang siya. Binigay ko lang talaga yun sa ayos ng deliver na lang. Yun, mga player, sana next time na ayos naman yan. All 3 rounds Epiteticos. Kompleto na ba? 5 judges. Next judge, please. Ginoto ko si Ate. All 3 rounds hindi kami nagkakamit. Preparado. Malangking talaga yung function niya. Kay Nakay naman. Medyo kanuli. Pero bawi na lang. Saan ka ba pa-direct yung At yun, syempre congratulations kay Epiteticos. Step forward sa second round. At syempre, better luck next time para kay Mafia ni Boy, ZOC, and then she.